atong Moments with Lion Token. This is very, very timely that we're going to reflect BFF. Kung ano gid ba lang importansya sa Millennial season. Ako bala BFF, kadagid niya season of Lent. Maski diin ako, sa kaya ko pa, gaprosasyon ko na, Yes. gabigil ako, tulutudugid ang ako na iya nga, kumbaga sa ano pa bala, nang kung buhos ang loob ko, kay God nga nangataan, kaga-pray ako, the more pag-isalat, kasi gamay kami BFF, you're not allowed to talk. Amo na nanay ko, wala sa radio, wala sa may mga gahod, kaya amo na pang-respeto, nga ginano sa amo ni sa iloy ko, asa nagdako ko na, dala ko na, nga basta, patay ang Ginoo Token, hipos. Ag pamalandong ka mo. Yes. Kag sining ko, usually, wala ko yan hambal sa malain, ano ba, nag-trip, wala ko na ikay, I don't know, they're also reflecting man na. So that's their way. Pero, as much as possible, kung kisa, alin sa una, ala lang ito sa balay, BFF. Kag kung ano, makaspend time ko kay Lord, o kung maglakat man kami nga pamilya, it's either sa balay sa kamong nga paryente, nga nagadungan kami kanan, pamalandong. So, especially for the millennials, no, we're encouraging to really make time to reflect, spare time sa pag-experience nito. Ako agree ko di BFF, no? Wala ko tadi ga-preach, pero sa mga millennials, of course, maski magkatulong sa iba na maglagaw ako, but please, mga plangga, sititugin, na may time we can for in deep prayer, kaya ang length ng time is really important. Magabalikan niyo pa.